Pagmasusyan king mabilog ang Pilipinas ngayon Ulyo Nutrition Month, ang mikitemang healthy diet gawing affordable for all. Kasabi niti, masaya ng Pishagri National Nutrition Council Central Luzon na may baba na rin kaso na ni malnutrisyon kaya tiking Pampanga. Atin kanong atlong kategorya ay malnutrisyon na pakabante na ng NNC. Marami tayong forms of malnutrition. Pero ang mga pinakatitignan talaga natin is the overweight or yung obesity, wasting and stunting kasi sila na yung mga kinoconsider natin na extremes of malnutrition. Kung ikumpara na rin datos king banuang 2021, akakit na may babala ring obesity, underweight ang pong stunting cases kaya tiking probinsya. Manibat 8,316, may babala king 7,247, ring overweight edad 0 to 59 months old. Rank underweight naman, 6,852 na lamo kumpara kay 9,754 anyang 2021. May baba naman king 13,413, manibat king 15,799, king stunting cases kaya probinsya. Madagol niya kanong bagay ang milabas sa COVID-19 pandemic anya matas na rin datos sa 2021. Uliniti, dapat kanong misal meto na rin ahensya pong local government units ban magtuloy-tuloy pa magbabada rin kaso kay malnutrisyon. Actually naman, through the efforts of the LGUs and of course support ng NNC, talagang decreasing naman po ang trend nitong mga nito. Siguro ang napansin lang talaga na mas nag-increase ng trend lately is the obesity due to the pandemic. Pero ngayon, bumabalik na tayo sa pababang trend na ng cases natin ng malnutrition. Magsadya na rin kano'y NNC king Philippine Plan of Action for Nutrition bantang misundula ring programa para king nutrisyon. Malapit na po i-release yung PPAN natin 2023 to 2028. So, yung PPAN po natin kasi is leaning towards improvement of food security in the Philippines. So, in the next 5 years, yun yung gusto natin ma-attain. No? So, PPAN is adopted locally, so up to barangay level, as well as meron din po tayong MELP or yung Monitoring Evaluation of Local Level Implementation. So, dito naman po minomonitor natin kung yung mga programs po na pinapatupad on the provincial, municipality, cities, and barangay level ay talagang patterned towards PPAN. Anya naman paalala ng NNC na prevention is better than cure. So everything po kasi will fall on healthy, balanced diet. So pag sinabi natin healthy and balanced diet, nandiyan na yung sapat, yung kinakain mo. Nandiyan na rin yung tama yung amount ng protein, katamtaman lang yung taba, and yung carbohydrates ng iyong pagkain. And andun na din yung pag-include mo ng physical exercise. So, actually, we have yung mga IEC namin po na materials like the Pinggang Pinoy, the 10 Commandments, na nagpo-focus po doon. Kasi ang target po talaga nun is to promote a healthy lifestyle across all ages po. JN De Jesus, CLTV 36 News.